tayo ng mac and cheese na simple lang. Kasi yung ito yung ating ingredients. Pasta. And then, grated cheese. Alaska. And then, nagpapakulo na pala ako ng water dito. 1.5 cup. Ay! Sorry. Nakalimutan ko pala yung cheese whiz sa loob. Which is, yun ang kailangan natin. Ayan, so ilalagay na natin yung pasta. Kasi kumukulo na yung ating water. And then, luluto lang natin siya for 5 minutes dito. So, while we are waiting, pupunta muna tayo dito sa dalawang boys. And inaantay yung ating niluluto. Lang natin kumulo na for 5 minutes yung ating pasta. And then, after nun, pwede na natin ilagay yung ating milk. Pero mamaya pa yan. 5 minutes. Kasi diba 8 minutes dapat niluluto yung pasta. So, dito sa tubig, 5 minutes. And then, dito sa milk, another 3 minutes. And then, kasunod nung mga, cheese whiz. So, madali lang naman siya lutuin. Sana masarap. Ayan. So, antayin lang natin siya. So, ayan na pala yung ating niluluto. Ang una, nagpakulo muna ako ng water. Tapos, nilagay ko yung pasta. And, pinakuluan ko for 5 minutes. And after 5 minutes, nilagay ko na yung ating milk. And then, yeah. For 3 minutes, pag kukulo na siya, pagka malapit na siyang maluto, ilalagay na natin yung mga cheese natin. So, kumukulo na ang ating Ayan. Malapit na to, guys. Hindi ko pa pala nilalagay yung ating mga cheese. Kasi tignan nyo. Gusto ko sobrang lamot ng pasta. Lagay ko na pala yung cheese. Haluin na natin. Sunog na yung ilalim. Yeah. Ay, ang sarap nito, guys. Milky and creamy siya. Ating mac and cheese, titikman na natin. Ito na siya. Mas maganda pagka madami siyang mas maganda pag hindi nyo siya tinuyo kasi sisip-sipin ng pasta yung yung sauce. Kaya hindi ko kanina. Hindi ko siya tinuyo masyado. Cheesy. Ang sarap niya. Mas masarap to pag may bacon. Actually, nilagyan ko siya ng sugar kasi matabang siya. Tumamis.